Welcome again to Mama Jo's Journey! Ang gaganda ng mga lettuce na ito, ano? Bukod sa nakakaganyak na pisikal na katangian ito, mayaman din ang lettuce sa vitamins, minerals, at fiber na siyang nagpapalusog sa ating katawan. At alam niyo ba na ang nagsasarapang mga lettuce na ito ay nakatanim hindi sa Baguio o kahit saan mang malamig na lugar, kundi dito lamang sa kapatagan ng Nueva Ecija. At katulad ng nakikita ninyo, ang mga lettuce na ito ay malusog na namumuhay sa mga container na nakahang lamang. Ito ang aming lettuce tower na talaga namang kinatutuwaan ng mga nagbe-visit sa garden namin, lalo na ng mga anak ko. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano ang napakadaling paraan ng pag-aalaga ng lettuce mula sa pagpupunla hanggang sa pagpapalaki ng mga ito. Ready ka na ba? Simulan natin sa pagpupunla. Pumili ako ng variety ng lettuce na kayang-kaya ang may kainitang temperatura dito sa kapatagan, ang romaine lettuce. Dahil manipis at maliliit ang mga seeds ng lettuce, ay gumamit ako ng seed starting mix na magaan upang madali lamang silang makasprout. 1 part na carbonized rice hull, 1 part na cocoa peat, at 1 part na compost. Nagdagdag na rin ako ng vermicast para siguradong malusog ang ating mga seedlings. Humukay ng mababaw at ilagay ang 2 hanggang 3 seeds ng lettuce sa butas. I-cover ito at mag-spray lightly sa ibabaw. Gumamit ng sprayer o kaya naman ay bote na may butas ang takip upang hindi mahukay ang mga buto sa tuwing magdidilig. Magdilig ng twice a day o higit pa kung mabilis mag-evaporate ang tubig sa lupa upang hindi ito mag-dry. Nagdidilig din ako ng fish amino acid upang mas maging matibay at malusog ang mga lettuce seedlings. Kung nais ninyong malaman kung paano ginagawa ang fish amino acid, ay nakalagay ang link sa description box. Makalipas ang 15 days, ay narito na ang mga lettuce seedlings at maaari na itong i-transfer. Ngayon naman ay gagawin na natin ang ating tower. Gagawa tayo ng butas na may lalim na 1 to 1.5 feet at dito natin itatayo ang kahoy na kakapitan ng mga container para sa ating lettuce tower. Matapos nating humukay, ay maaari nang ilagay ang ating poste. Siguraduhin na ito ay diretsyo bago ito tuluyang tabunan. Sa pagtatayo ng poste, mainam na maglagay ng mga bato sa loob ng butas dahil magbibigay ito ng additional strength sa ating poste. Huwag din kakalimutang siksikin ang lupa at bato. Sunod nating gagawin ay ang pagtataniman ng ating mga lettuce. Gagamit tayo ng itaas na bahagi ng plastic water container. Ika-cut natin sa pare-parehong laki upang maging magandang tingnan ang ating tower. Hindi naman kinakailangang malalim ito sapagkat shallow-rooted lang naman ang ating itatanim. Ipapako ang mga containers na ito sa 4 na sides ng poste. Nilagyan na rin namin ito ng tali upang hindi ito lumaylay at upang magkaroon ng extra support. Hayan at all set na ang ating mga container. Ngayon ay maaari na tayong maglagay ng lupa dito. Ang gamit ko ay 1 part na CRH, 1 part garden soil, 1 part na compost, at nag-add na din ako ng vermicast upang matulungan ang ating lettuce sa mabilis nitong paglaki. Ngayon ay maaari nang i-transplant ang ating mga lettuce. Nakaugalan ko na ang pagta-transplant sa hapon kung kailan malamig na ang temperatura
upang hindi ma-stress ang halaman. Sa isang container ay naglalagay ako ng 2 hanggang 3 na lettuce seedlings dahil may enough space naman ang ganitong size ng container. Kapag nagtatanim, i-press ang puno ng lettuce sa lupa upang maging mas maayos ang pagkapit ng ugat. Matapos malagyan ang lahat ng container, ay maaari na ito ngayong diligan. Siguraduhin na basang mabuti ang lupa upang mag-set ang mga bagong ugat ito at manatiling hydrated ang mga halaman. Lalagyan ko muna ito ng net upang magsilbi na ring panangga sa init at sa mga insekto na rin. After 5 days, narito na ang ating mga transplanted seedlings. Ang bibilis nilang lumaki, ano? Ang mga lettuce na ito ay organically grown. Ibig sabihin, hindi ako naglalagay ng anumang synthetic na abono. Kaya isa sa mga importanteng ginagawa ko sa aking mga lettuce ay ang pagbibigay ko sa kanila ng organic fertilizer. Every 4 to 5 days ay nag-a-apply ako ng vermicast. Alternately, ay dinidiligan ko din sila ng fish amino acid at malunggay extract. Kung nais ninyong mapanood kung paano gumawa ng malunggay extract at malaman na din ang mga benefits nito sa mga halaman, ay nilagay ko na ang link sa description box. Hayan, at 17 days lang makalipas ang pag-transplant sa mga ito, heto na ang ating mga lettuce at ready na silang i-harvest. Sa pag-harvest, gagamit ako ng cut and come again method kung saan binabawasan lamang ang mga naunang dahon upang makapag-produce pa para sa mga susunod na araw. Ang ganitong paraan ay perfect para sa consumption ng mga gardeners katulad ko. Sana naman ay na-inspire ko kayong magtanim ng lettuce sa inyong bakuran kahit tayo ay nasa lowland. Ang laking katipiran kasi nito, lalo na kung mahilig ka sa samgyupsal. At sana ay na-motivate ko rin kayong subukan ang ganitong mga creative ways ng pagtatanim. Please like, subscribe, and share. And thank you for watching!